So, hi everyone! It's me, Mami Shell, and welcome back to my channel. Kung bago ka dito sa akin channel, welcome na welcome ka po dito. Ikaw, yes, yung nanonood na ikaw, welcome na welcome ka dito. At maraming salamat sa pag-click ng video na to. At alam kong natakam ka sa aking thumbnail dahil magluluto ako ng nilagang baka. So, huwag niyo po kalimutan na mag-like and subscribe. At syempre, matutunghayan nyo na naman po si Mami Chef. So, hindi ko na patatagalin pa. Samahan niyo ako na lutuin ang nilagang baka. So, hello! This is my son. Say hi! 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 So, tara, luto na tayo! Okay, so naka-ready na yung aking water. Lagay na natin tong baka. So, nahugasan ko na yung mga baka na yan. Okay, usually, pinapakuluan ko to ng mga 1 hour. Pero kung mga 45 minutes, malambot na siya, pwede. So, kailangan malambot na malambot. At syempre, may bata kayo. Kung may bata kayo, kung may anak kayo, para mas madali nilang manguya. Ayan. So, takpan muna natin. Ayan, so kumukulo na yung ating baka. So this time, ilagay na natin tong sibuyas at yung kamote. Pwede na rin natin isabay yung mga corn. Ito, optional lang naman kung gusto nyo ng corn o wala. Pero kami, gustong-gusto namin yung na may corn kasi nakaka-add siya sa lasa. Parang na rin bulalo. Hindi nga lang bulalo part yung ginamit namin kasi mas matagal magpakulo. So kung nami-miss niyo yung bulalo, ayan, pwede nyo gawin na ganito. Haluin natin, tapos takpan natin para pantay yung pagkakaluto ng mga sahog. So, tuloy na natin yung mga iba pang sangkap. So, silipin na natin yung ating pinapakuluan. Ayan. So, pwede naman natin na ilagay yung dahon ng sibuyas para lumasa dun sa sabaw. Wow! So, tignan na natin. Ayan, ang tagal ko siyang pinakuluan. Parang almost 1 hour. Masarap kasi kapag sinasama na yung corn, tapos yung kamote. So, tignan nyo yung sabaw niya. Perfect. Yan ang perfect na kulay ng sabaw.
So, ilagay na natin yung iba pang mga sangkap. Kung gusto nyo malaman kung malambot na yung baka, pwede nyo naman tusukin ng tinidor. So, kapag madali na siyang tusukin, so, ibig sabihin, perfect na yung inyong baka. Perfect talaga. Ayan. Aray ko. Oh my God. Tausigin pa ako. So, let's check. One more dito sa parcel. Ayan. Pwede na natin ilagay yung patatas at yung saba. So, ayan. Pwede na natin ilagay yung mga gulay. Yung mga gulay kanina, yung repolyo at yung pechay, pwede naman na huwag mong ilagay lahat. Pwede nyo ilagay mamaya kapag dinner, so para hindi malamog yung mga gulay. Pwedeng konti lang muna. Usually, ang ginagawa ko dito, pinapatay ko na yung apoy kapag okay na yung lasa. Kasi maluluto naman yung gulay niyan. Dahil mainit pa yan. So, ganun yung ginagawa ko para maluto pa siya. Andito ulit si Mami Chef. Ayan, so dahil naluto ko na ang nilagang baka, titikman naman natin siya. Para matakam kayo, ayan. Sarap. Diba, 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 ayan. So, tikman na natin. Kiber na sa lipstick. Okay na yan, basta makakain. Ayan, ang lambot ng baka. Hindi na makapagsalita. So, perfect yung pagkakaluto ng baka. Siyempre, halos isang oras ko pinakuluan to, no? Yung sabaw. Ang sarap. Try nyo. Wait lang. Gusto natin. So, ayan yung corn. Ito yung favorite ko eh. Tsaka yung nagpapasarap talaga siya sa sabaw. Kaya kung ako sa inyo, magluto na kayo. Isa pa. Pwede na ba pang commercial? Try ba natin isa? Ayan, sino bang hindi matatakam sa inyo sa niluto ko, ang nilagang baka? At sana po nagustuhan ninyo yung the way ng aking pagluluto dahil ito po talaga gustong-gusto po namin to na maraming gulay at may corn. Kasi syempre the usual ng nilaga, wala namang corn. So gusto namin igaya yung parang bulalo na type. Mahirap naman kasi talaga magluto ng bulalo, matagal pa kuluan. At syempre, ayun nga, madaming kulay. So, ayan. Sana nagustuhan po ninyo. Pwede nyo pong gayahin ang aking recipe. At alam ko marami pong nagluluto rin na ganito yung style. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At na-appreciate ko po lahat ng mga comments ninyo. So, kung meron kayong mga suggestion, may mga tanong kayo, pwede po kayong mag-comment sa video na to or pwede nyo po akong i-message sa FB page. Merong FB page po si Mami Chel. So, hanapin nyo lang Mami Chel. Pwede nyo po ako i-message kung meron po kayong mga katanungan, kung meron kayong mga clarifications sa mga vlogs ko. So, hanggang sa muli, maraming salamat po.
If you like this video, don't forget to like and subscribe. And of course, please hit the notification button for my latest updates. See you on my next vlog. Bye!